Okay, sa bidyong ito, ipapakita natin ang ating very simple and elegant bungalow house ideas. Meron itong 2 bedrooms. At mamaya, ipapakita rin natin yung kanyang floor plan na merong kasamang mga dimensions para sa inyong ideas kung gusto ninyong magkaroon ng idea para sa floor plan nitong ating 2 bedrooms bungalow house ideas. So, kung ready na po kayo, stay tuned and let's jump in!